Hi guys! Dito tayo ngayon sa Fun Ranch, Pampanga. Dito lang yan sa may City of San Fernando. Actually, along the highway lang siya kaya super dali niyang makita. So nakikita nga natin dito, they have the Fun Ranch, Laser Max, and yung kanilang jump yard. Ikaw, Jazz, kailan ka huling nakapaglaro sa ganito? Parang, hindi ako nagkakamali, parang elementary pa. Oh. So yun yung parang good thing to guys na kahit nagtatrabaho na tayo or even mga college, may mga ganito pa na pwede nating ma-experience. Yes, syempre parang sa sobrang busy ng mga araw natin, parang hindi natin dapat kalimutan na mag-enjoy din naman, di ba? Para sa kakasaya ng buhay natin. Ayan, so excited na ako. Tingnan natin sa loob kung ano pa yung mga pwede nating makita. So, G? G! So ayun, nandito tayo ngayon sa ating unang stop, yung kanilang Fun Ranch. And nakita nyo kami dito, oh, di ba? Ang saya! Ang saya niya. So eto, dito sa park na to, actually mga bata. Pero pwede rin yung mga Matadanda. Young at heart. Diba? Yes, ayan. Sobrang dami nyo makikitang mga slides and Slides. iba pang mga activities para sa mga kids. So try natin yung iba guys. Nakaka-relax, no? So this time naman guys, nandito naman tayo sa may jump yard. Yes. And before kayo pumasok dito sa may pinaka-area nila, meron silang kailangang ipapanood sa inyo na safety video. Siyempre, meron silang mga warm-up exercises and mga stretching. So, para rin naman yun sa kapakanan ng ating katawan. So, excited na ako magtalon-talon. Tingnan natin kung ano pa yung mga pwede nating makita dito sa jump yard. So, G? G! Let's go, guys! This time naman guys, ito try natin. Ito kanilang Laser Max. So nakita natin parang may kampihan to. Tingnan natin kung paano tayo Baka magkalaban tayo this time, Ate Cara. So excited na ako. G? G! Let's go!
trip nyo yung one-of-a-kind bonding time with your family or barkada, dito na kayo sa Fun Ranch San Fernando. Alam nyo ba na may special promo rate sila ngayon? Sa 3-4 fun rate guys, every weekdays, 349 pesos lang. While on the weekends and holidays, we have 449 pesos. You get to enjoy all the 3 major activities. Ito yung Fun Ranch, Jump Yard, at 1 game of Laser Max. At meron din silang Double the Fun promo. Guys, dito walang age limit. Kahit si mami, Daddy, Kuya, Ate, go! So guys, we have 299 pesos every Monday to Thursday. Or 399 pesos kapag Friday to Sunday or holidays. You can choose from 1 hour play sa Jump Yard plus 2 games of Laser Max. o di kaya naman ay 2 hours play sa Jump Yard plus 1 game of Laser Max. Ikaw, anong pipiliin mo? Basta ako, both promos sulit na sulit. Kaya kung gusto nyo ng guaranteed good time, Gina sa Fun Ranch San Fernando. So yun Ate Cara, of course, after natin magtalon-talon, maglaro, magugutom talaga tayo guys. So of course, dito sa pwesto nila guys, may mga food din silang binibenta. Ayan, pakita natin sa kanila. So yun, Ate Cara, another experience na naman ang ating naranasan mula sa Fun Ranch, Jump Yard, and of course, the Laser Max. Ayun. So guys, kung gusto nyo ring ma-experience itong mga activity na ginawa namin ngayong araw, visit nyo lang yung kanilang Facebook page, yung Jump Yard and yung Fun Ranch Pampanga. And aside dun sa mga activity na ginawa natin, open din sila para sa inyong mga celebration kung meron kayong mga parties or may mga events kayo na gustong gawin dito sa kanilang event area. So mag-visit lang kayo sa Facebook page nila para mas mahanap nyo or mas makita nyo yung mga details and yung mga rates na din and yung kanilang operating hours. So Ate Cara, G ka pa sa next? G! See you at our next destination! Let's go!